Welcome sa Panlasang Pinoy. Magluto naman tayo ng isang combination na paborito ko. Ito ang lumpiang gulay at pansit chami. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa ating recipe. Bisita rin kayo sa panlasangpinoy.com para makita ninyo yung kompletong recipe nitong ating mga niluluto. Kung handa na kayo, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Iluluto ko muna yung filling ng lumpiang gulay. Magpapainit lang ako ng mantika. At magigisa lang ako ng bawang, pati na rin ng sibuyas. At pagkatapos niyan ay ilalagay ko na yung fried na tokwa na dinice ko lang. At eto nga pala, may pahabol tayo. Ilalagay ko na rin yung kamatis. Yan. So dapat pagkatapos ng sibuyas, nilagay ko muna yung kamatis bago yung tokwa. Pero okay lang naman tong pahabol. Itutuloy ko lang ang paggisa hanggang sa lumambot na yung sibuyas, pati na rin yung kamatis. Eto naman, yung toge o yung tinatawag natin na mung bean sprout. Itotoss ko lang ito at ilagay na natin yung cabbage. Itong cabbage ay hiniwa ko lang ng maninipis na peraso. Yan, so itotoss ko uli para lang mag-mix lahat ng mga ingredients. At naglalagay din ako dito ng hibi o yung maliliit na hipon na pinatuyo. Nakakatulong yan para magpalasa. Itutuloy ko lang ang pagluto ng mga 3 minuto pa. At titimplahan ko lang ito. Naglalagay lang ako ng patis. At ng ground black pepper. Haluin lang natin. At once na mahalo na, i-turn off na natin yung heat. Pabayaan lang muna natin itong mag-cool down. At pagkatapos ay nilalagay ko lang ito sa isang colander nang sa ganun ay tumulo yung sabaw. Ayaw kasi natin ng masyadong masabaw itong gulay. Dahil kapag babalutin na natin yan maya-maya lang, baka makabutas dun sa lumpia wrapper. Kaya naman kailangan nating i-drain yung liquid nito. So yan, ready na tong gulay Na-drain na natin yung liquid. Itatabi ko lang muna at iluto muna natin yung pansit. Pagdating dito sa pansit chami, hindi na ako gumagamit ng mantika na panggisa. Para mas malasa, yung taba ng baboy ang ginagamit ko. Kaya naman nagpapainit lang ako ng isang wok. Pwede kayong gumamit dito ng regular na pan lang. At once na mainit na yung wok, ilagay na natin diretso dito yung taba ng baboy. At mapapansin niyo, pagkalagay pa lang magsisizzle na yan. Haluin natin kaagad. At ituloy lang natin ang pagluto hanggang sa ma-extract na natin yung enough na mantika na kakailanganin natin sa paggisa ng iba pang mga sangkap. At this point, meron na tayong enough na mantika. Una kong ilalagay yung sibuyas. Itong sibuyas ay chin-up ko lang. Lulutuin ko lang ito ng mga 10 seconds. At ilagay na natin yung bawang. Itutuloy ko lang ang pag-isa hanggang sa maging malambot na yung sibuyas. At eto naman yung sliced na pork. So laman tong gamit natin. Igigisa ko lang ito hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part ng pork. Naglalagay din ako dito ng chicken. Ito ay boneless chicken breast na hiniwa ko lang din ng maninipis na peraso. So same thing din, igigisa rin natin ito hanggang sa maging light brown na yung kulay ng outer part ng chicken. At para pampalasa rin, naglalagay ako dito ng atay ng baboy. Pagkalagay ng atay, ituloy lang natin ang pag-isa hanggang sa bahagyang maluto na yung outer part. Naglalagay din ako dito ng soy sauce, ng oyster sauce. At kailangan pa nating palambutin yung karne ng baboy at ng manok. Kaya naman maglalagay tayo dito ng tubig. Tatakpan ko lang muna itong wok at pabayaan lang natin na kumulo yung mixture. At once na kumulo na, naglalagay lang ako dito ng optional ingredients, no? Kasi pag sinabi nating pancit chami,
Usually sa Lucena, yan yung tipong tamis-anghang. Ito, yung pampaanghang, which is yung crushed na red pepper. O tinatawag natin ito minsan na red pepper flakes. Maglalagay lang ako dito at nasa sa inyo kung gaano karami. At ito naman yung brown sugar. Ito naman yung magiging sweet component niyan. Hahaluin ko lang. At pabayaan lang nating maluto ito ng mga 5 minutes. Importante na maninipis talaga yung hiwa natin dun sa karne ng baboy at manok. Nang sa ganun ay mabilis talaga itong lumambot. Otherwise, kapag makapal yung hiwa, matagal yung pagpapakulo dahil kailangan pa natin itong palambutin ng gusto. Yan, after 5 minutes sa pagpapakulo, ilagay na natin dito yung pansit. Ang gamit ko dito ay fresh na noodles. Bago ko iluto yung pansit, binabanlian ko muna to o hinuhugasan ko muna to ng mabilisan lang sa mainit na tubig. At pagkatapos, dinidrain ko lang yung tubig. Yan, i-toss lang natin ito. At maglalagay lang ako dito ng carrot. Haluin lang natin. At yung repolyo. So, simple lang yung mga gulay Konti lang yung gagamitin natin. Lulutuin pa natin ito sandali So, tatakpan ko lang muna itong wok. I-adjust ko lang yung init sa medium. Kanina, tuloy-tuloy tayo na naka-high heat. Ngayon, medium lang. At pabayaan lang natin itong maluto ng mga 2 minutes. Tatanggalin ko lang muna yung takip at itutuloy ko lang yung pag-toss dito hanggang sa almost mag-evaporate na lahat ng liquid. Titimplahan ko lang ito ng ground black pepper. Haluin lang natin. At ito yung slurry. So ito yung magpapalapot ng konti at optional lang itong ginagawa ko. So pinagsama ko lang yung 2 teaspoons ng cornstarch sa 1/4 cup ng tubig at naglagay din ako dito ng mga 2 teaspoons ng toyo. Haluin lang natin ito. So magpapalasa na to at magpapalapot lang ng konting-konti. So huwag nyo expect ito na maging sobrang lapot. Sakto lang yan. At ilalagay ko na yung pinakahuling ingredient pagkatapos niyan. Ito ang boiled na quail eggs. O yung pinakuluang itlog ng pugo. At optional lang ito Kumbaga gusto ko lang lagyan ng itlog ng pugo itong niluluto kong pansit. Haluin lang natin at ready na to. Ililipat ko na muna itong ating pansit chami na tamis-anghang sa isang serving bowl. At ibalot naman natin yung gulay para maluto na natin yung lumpia. Kanina pa ako nananakam Pagdating naman sa pagbalot, kumukuha lang ako ng lumpia wrapper. So gamitin ninyo yung pinaka-paborito ninyong brand. Nilalagay ko lang ito sa isang flat na surface. So dito nilagay ko lang sa ibabaw ng sangkalan na parang diamond yung shape. At pagkatapos sasandok lang ako nung ating gulay ng mixture. Kaya importante talaga na hindi na basa itong mixture, kumbaga wala nang tumutulong liquid. Dahil pagkalagay natin itong mixture ng gulay sa ibabaw ng lumpia wrapper natin, kung basa-basa pa yan, mahirapan tayong magtiklop o mag-fold nito dahil mabubutas yung lumpia wrapper. Yan, so ifo-fold ko lang itong lumpia wrapper. So ilalagay ko itong gulay sa gitna, Then ifo-fold lang natin ito simula sa ilalim, irorolyo ko lang. Pagkatapos ifo-fold ko lang yung dalawang gilid. At itutuloy ko yung pagrolyo hanggang halos ma-reach na natin yung dulo. Tapos kukuha lang ako ng tubig. At ilalagay ko lang doon sa pinakadulo na part. Ito yung magpapadikit dito sa wrapper. At itutuloy ko na yung pagrolyo at isisil na natin. So yan, ganyan lang kasimpleng magbalot ng lumpia. Medyo malaki-laki tong balot na ginawa ko So yung mga succeeding na gagawin natin, isasakto na natin yan. Babawasan ko lang ng konti para mas marami yung maluto natin. Yan, so itutuloy lang natin yung same step na to hanggang sa maubos na natin lahat ng ating gulay na mixture. So at this point, ito na yung mga nagawa natin na lumpia. Ito na yung nabalot natin. Ready na tayo para magprito. So ayan, magpapainit lang muna tayo ng mantika. At pinaka-importante na dapat maging mainit na mabuti yung mantika bago natin iprito yung lumpia. Otherwise, magiging oily lang yung lumpia natin. So piniprito ko to sa 360 degrees Fahrenheit na mantika. At dapat ma-maintain natin yung temperature na yan all throughout. Yan, so piniprito ko lang yung isang side ng 2 minuto. At pagkatapos ay ibabaliktad ko naman ito.
So pwede pa nating pagbali-balik na rin itong lumpia habang piniprito hanggang sa makuha na natin yung kulay. So ang gusto ko dito, nasa between light to medium brown. Pero kung gusto nyo talagang dark na dark yung lumpia, pwede pa ninyong prituin to ng mas matagal. Luto na naman kasi yung loob, kumbaga pinapalutong lang natin yung wrapper dito. Kaya para sa akin, basta lumutong lang yung outer part, which is yung wrapper, okay na yan. Once na okay na at naluto na natin yung lumpia, ibig sabihin malutong na yung wrapper, isa-isa na natin itong tatanggalin dito sa ating lutuan. At patuluin natin yung mantika habang tinatanggal. At nililipat ko lang ito sa isang bowl, naglalagay lang ako ng paper towel dun sa bowl at tinatayo ko lang yung lumpia para mas mabilis na tumulo yung excess na mantika. Yan, so itutuloy lang natin ang pagprito dun sa lahat ng mga lumpiang gulay na nabalot natin. And at this point, naprito na natin lahat. So, tingnan natin yung itsura ng lumpia sa loob. Hihiwain ko lang para at least makita ninyo. O yan, di ba? Nakita nyo naman, siksik na siksik. Sarap niyang isawsaw, no? Sa maanghang na suka. O i-arrange ko na to kasama ng pansit chami sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating lumpiang gulay at pansit chami. Tara na, kain na tayo!